Hi guys. Shoutout boss. Mekolo ko TV. Shoutout sa'yo. Kumusta? Kumusta? Kumusta boss? Kumusta yung ano natin dyan? Yung pag-apply natin. Sana all. Shoutout sa'yo. Mekolo ko TV. May ano yan boss? Kanino ka Petro? Saan ka nagpaturo? Ha? Ah boss, saan ka nagpaturo? Shoutout sa 2,000 viewers po natin. Napakarami. Shoutout po sa inyo. Nanonood ako sa tutorial. Ay, nice. Oo, tama yun, tama yun. Ano, yung step 3, nag-ano na ba? Okay na ba yan? Pa-share naman sa mga ka-group mo, may Kala ko TV. Para naman, pati ako, makapasok na din sa ano. Matagal-tagal pa rin sa akin. Under review, boss. Wow, wow. Nice. Nakakaingit naman. Sana all. Ako mga, ano ba, 2,000 hours pa bago maano. Ako makukuha ko yun. Shoutout pala sa 3,000 viewers po natin.
Ikaw ko TV. Minuli na ka. Nakayuli na ka. Nakayuli na ka. May nakayuli na ka bale? Medyo ka pa obra. Shoutout sa 2,000 viewers po natin. Pa-share naman para dumami naman ng kahit konti. Pa-share naman po. Para dumami naman tayo. Bislak mo yan, pumapasok si Gratdong. O, sige. Hi muna yung viewers natin, Binsay. Hello. Sige, matulog na. Hello po, sabi mo. Shoutout sa 4,000 viewers po natin. Shoutout sa inyo. Share naman po. Mga vlogger dyan, pwede kayong magano ng ano. Marico, ito ka ba? May Call ko TV. Nandiyan ka pa ba? Nandiyan ka pa ba? Tulog ka na, Vince. Matulog ka na. Baka makita ka ni Gratdong. Ito. Diyos ko pumaingay.
Dito. Yan guys, shoutout sa 2,000 viewers po natin. Yan, comment lang po kayo dyan. Mag-comment lang po kayo. Hintay po na, maghihintay po tayo ng viewers bago tayo mag-ano. Comment lang po kayo sa mga nagpapa-shoutout dyan. Shoutout sa 2,000 viewers po natin. Yun guys. Nagpapatulong si J. Paul Ocampo. J. Paul Ocampo, pa-shoutout channel ko pare. Yan guys, kung
Kung may oras kayo, bisitahin nyo si J. Paul Ocampo. May account siya na yung pangalan niya J. Paul Ocampo. Pasubscribe naman dyan. Si J. Paul Ocampo. Sabay-sabay po tayong mag-subscribe po sa kanya para lumaki po yung bahay niya. Pare ko, suggest ko mag-live ka. Kasi, mo kay, pati oras dapat ako. Maragul kapin kay, o na itong oras. Maluwag naman pagikunan. Dapat pati oras. Shoutout sa 3,000 viewers po natin dyan. Kung sino man po kayo, magparamdam po kayo. Nood din pag walang magawa. Yan po, tulungan po natin si J. Paul Ocampo. Nagpaparami po ng taga-suporta. Yan po, patulong naman.